Generally peaceful ang barangay asinsanggo ni ang kabataan elections ngunya na taon. Ini ang kumpirmasyon kang PNP Bicol sa katatapos pa sa ng pirilian. Sigun kay Police Lieutenant Colonel Malu Calubakib, tagapagtaram kan PNP Bicol, sa ibong ka mga naitalang election-related incidents ka mga nagtalikod na bulan, asin ka naitalang indiscriminate firing sa Masbate, nagada na botante sa Baaw, asin na nadiskwidong paratukdo. Masasabi daan nindang generalmenteng matuninong ang naging dalagan kang pirilian kasudma. So yun na monitor natin na although malungkot yung part na may namatay sa vehicular accident and another sa heart attack, but with regards to the election proceedings, wala tayong naitalang kumbaga failure of election. Alagad sa ibong kay ni, 100% manggiraraydang nakahandaan sa indang puwersa sa mga posibleng magbutwang insidente in koneksyon sa katatapos pa sa ng eleksyon. So, in-alert na din namin yung mga chief of police na pwedeng mag-assist doon. Na baka, syempre, alam mo, nanalo ka and hindi ka ipaproclaim. Syempre, papaliwanag natin why. Na-anticipate na rin po namin yon. And siguro nagmamature na din yung mga kandidato natin na in every game, may isang nananalo, may natatalo. So para mas maluwag sa loob at hindi masakit sa loob, just na lang, acceptance ang pinaka-best nating tool para hindi tayo masyadong masaktan. Mientras tanto, naghahandaan naman ng Bicol PNP para sa obserbasyon kang undas kung sa target ninda magtaltag ninduang kapulisan sa kada kampusanto sa bilog na rehiyon. Iningan imasyerto man ang seguridad kan mga mabirisita sa lambang sementeryo. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.